Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod nyo iti dayto yung programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Iti kalman laing. Sagudahin nga ti surat, ti pakasalitaan ni pagayam tayo nga Karen. Kung na rito ay, idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi. Ta inawis na tigayem ko nga nidikaya nga mapang kami matendari ti party. Kaya pang formal na party manong nemi nagformal kami mo. Kung namlaing mat ano napipintas kami nga de adal kami nga magpadpada kami manon naming nga sales lady. High school graduate kam lang agpadpada kiniligaya manong nga gayem ko. Ngam kabot pagpadpada nga day of me kada nangawis ken kuana iti party kita pag nga matendara. Wala malamet na mga obisina kami saan kami matkapaatiw kada iti padami nga babae iti lapsat ti pintas di kiti rawaten gugwapo met manong nemi di kiti lalaki. Inabot no na manong nemi at dan boyfriend ni Ligaya. At tapay ka din mapaspasamak kadakwada. Umapapalak nga rin na agistorya. No kasanod nga sex ka rin yung boyfriend na. Iso nga dagdagdagan na, isong batak kanon ni Nilo, may isa ka nagit na pigat agarim kanyak, ta maramanak kanumeten, ng awamit ti panagayat ko kin Nilo. Awamit pa iti kursunadak ka nagit agarim kanyak. Ngayon iti dahit nga party manon nemi, pinainumnak manong nemi ni Ligaya. Uminom ka, ladies drinks na ito, juice na ito. Wala nga madajin na. Wala na daarak na. Makabarte ka, kinamulog ito ni palaluan. Minumak manong na minsan, namindua. Hapo, impitok pa eh. Narasawak maten manong nemi. Hanak maten nga mabain nga masdig ka kitay padami nga babae, nga naki-party. Aging ka manong nemi nga daw mas asdig kanya ka lalaki. Wow! Napansin na ko, nadlaw na kundi nga lalaki. Ite pa ilang kakit-kita namin, crush ko iso. Ay, may I join you? Sure. Opo ko naman lahat ng college graduate ka, pa-English sure. Why not? Nalingak with English man. I'm Nelson. I'm Karen. Let's drink. Okay. Marang nami, napangkunin na yun ang tiinom ko. Sanay nga ito di baso na. No Jack Mariro, brandy, te inom na, brand na. Iminom ka mga doon. That's only a juice. No, with gin. Ada arak na dito. Ay, kasta. Narigat yung manong nami, no? Sungbatak man iti English, kita baka maibusan at English. Adal basit arak na. Medyo na alak nga rin eh. O nga rin na medyo klik-klik-klik to. Matamon. Let's sit there. Agdugaw tayo tayo. Come on. Inig ka man na ti imak manong nagbara ti dakulap na. Diyos ko. Wow. Kaslay tapay lang maka ada mangigam kanyak nga nabara ti dakulap na kadagkarayam na nga bahara ti barokong. Kamusta? Sino kinakuyog mo yung may? Hindi lang gayim ko, niligaya, ada sa nga paset. Sika, sir. Apay nga wagan natin, sir. Nelson, tinakang ko. Sir, sir ko nakserta. Dakil di pamatik ng mga opisina ka. Executive tilang kami. Sika? No, I'm only a sales lady. Ha? Oh,
Ang karigatak mo ati matendar. Nga nagbado ak mo ati maibagay iti kasto nga party. I see. Da kaya sir, pagtrabaho niyo. Agbubususin na kiti bangko. I'm accountant. Sir, nakababa yung pahay. Sana kami bagay ka na kayo. No, don't worry. Saan nga napatig deta? Tinapatig nagamamuta. Tinapatig makitkita ka. Tinapatig matmatmatang ka. You're so beautiful, Karen. Pinapurusan na titakulap, titakyag kumano. Sa yung patingga na titakulap ko kat pinatpatan na. Tinairod. Ni ingato naman tin nga agkan titakulap ko. Oh, diba bukot titakulap ko mano. Hala, sir. Sir. Ala. Right? Ada boyfriend mo? Naumpay. Nagara-ari man to. Apay nga saan ka pa yung na-adante boyfriend. Ito yung Nuchak Mariro. You're more than 20 years old. 23. Yeah, 23. You're so beautiful, Ryan. Ala, sir. Nabarteg kan saan? Kahit ko pa nga rin uminom. Okay. O titabaso mong tataog ka. Mangalak man iti arak. Hindi siya klatan, sir. Baka no, sa baling ilaok mo, baka bartekan na. Inyat aduk manum nimiti minum nangalat di Diyos. Naturtirate ko na. Hindi ta makita nak manum nimi niligaya sininyasan na. Kung kuna nakaslat aguraya. Maslat agbati at. At sinurot naman. Nagloko na ito yun. Dalagot boyfriend na. At ang sabat, kursunada naman ka naging lalaki. Hindi ko ang jakmatin makita manong name niligaya. Tinawagan. Si Mongbat, hello. Hello, ayan mo. Si Murta ka ni Freddy. Freddy? Uy. Ala, at ang lawag boyfriend mo. Babayam di boyfriend ko. Kahit ko dito yun. Katsika, kas mo sa amin data kasasarito mo dita? Uy. Edi, sumurot ka mat kang kanan. Ano, adalagit asawa nan. Gabuta na yun ang peti inom ko manong name na puutak laing nga atibayan na ko ni Nelson. Oh, panta. Kapartekan. Sa baling teraramido eh. So nga, iyawit kan. Among kanino sa tinumanod ti balay mi? Iyawit ka sa ti balay. No, sumurtak ti balay yo. Hindi na ito papatayin ni misis mo. Awan ni misis ko. Ano? Sa mesa, awanag sa ti balay. Iyawit ko ti balay. Dabali da papakin ni mama. Dagi ti parents ko. Yung madasawa mo, madasawa ko. Ni destino ti adayo. Awanag ba ti sidong nagitiduanak ko. Dagi ti kadugangak, dagi ti kaduana. Dito yak di nga ni destino, iso nga nagyanak ti balay da papakin ni mama. Awang kaduana, iso nga kinayad da. Talo kami, may kapat kaitan. No, di kaya, asawa. Awan day tayo di panunod ko, nga magkirelasyon ti adaanin ti asawa. Yung madangarot mabaling ko manong name. Awan mat ngarot. Edi, papanak. Tayo di isardeng ng tikotse manong name, di masaagak, tumarayak ko mga umadayo. Ngayon, tsak amot turungan. Sa maul-ulaw, come on. Come on, Karen. Saan ka man ano? Ngayon mga taramidam ka niya, parang sa akin ka. Saan nga mabalin, sir? Daan kan ti asawa. But I love you. And you love me too. Di ba? Pag kunam, amom, ipatpatignak, di ba? Amom, di kamot pa'y nabarte ko na eh. Nalisto ko mga kid ka. Ngam ka po talap na. Ket, mayat ka, di ba? Kung daw ayam ti kinarukop ko. Kung daw ayam ti panagabartig ko. Come on, let's go. Pinagkatnak pa yung sinakroy, manong. Ket kabayatan nga magmag na.
Indrakos ko matitakyak ko iti tengad na tagkapetak ni. Bisbisiton na matinig iti lips ko. No. No, sir. Sir Nelson, no. Anatino. Sa among isardeng. Sige, datati uning. Ipaitakan iti kama. Nadagaang naputo. Katay mong terwaten. Iyon ko ti aircon. Yung sa nga dagos ng lamis. So ngayon katay mong terwaten. Talagang katay gawatan ng puto. Kapatay na inim ko. Inikat ko manong na imi pati brak ko nam. Inikat ko pa yan manong na imi ti paldak. Kalpasan nga na ikat ti sapatos kendid. Maityas ko. Hindi ta agmulagatak manong na imi nakitak ti pakabuklan ni Nelson nga awamaten ti arwaten na manong na imi ket ti barokong na barbunan manong. Iyas asadag na ni ti barokong ko. Inyas asadag na ket mapanamaten iniin ti barokong na ti barokong ko nagmayat ti barbon na manon na nagmayat makikiyak nga nagimas nagmayat Nelson awan pa yan pantalon kan brief na mano. Ta inala natin may isang imak, impababa na, impaigam na, nagdakakil, nagpudot. You like it? Hala, Sir Virginia pa lang, bakas nasakit, baka maligatan na, rakil. Alis to lang na ita. Yapatas akong tuloy sa rek na talaga nga. Mapagbasabasakan. Ha? Yung hindi karawain naman nung name iti pagbaga ng basabasak. Basbasan nagpaiso. Oh, Nelson. Pinrugi na iti nga to manong name nakapapawot ti panangamal na panangnanam na kadigidibibig ko. Kabayatan nga nakaigamlat tati imak manong name iti nakabarbara kan nakalimantok nga armas na. Napisil-pisilit manong name kabayatan nga agkan na. Abalbalsak metdeta nga agi. Inakan na tingid ko na yan tarigid bibig na iti barukong kumanong damok unay nga damang kinikinit. Damang kagat-kagat. Manong name nakasta nga agasugak. Iti nesang-sangan nga riknak. Isumot iti panangigadang ko, iti panang pet-pet ko manong name. Armas, pagpatang kinak manong name, armas na ko na. Nelson. Gabot ti spirito ti arak, ken gapo manong name, ti ayat, gaboy ti rugso. Tinelesakan nga ragsak akalkalay kagumak. Mapadasak metlayangan ko na. Kasto no ko atis istorya niligaya agayem ko no kasta istoryaen na no kasano patang sex da iti boyfriend na. Mapadpadasak ko. Make experience ko. Aging gangadan ti ulo ni Nelson manong nemi tinagbaitan di kiti legs ko ket kas iti istorya manong nemi niligaya. Mabalin gayam ket nagmayat. Nelson. Kasla darumuar ng awamat ti bakarwar. Ay galing pangatunan ti ulo naman ng name get ready ko na. Hala, nasakit ka no, sir. I can manage. Get ready, sir. Hinamuna nga talaga man. Takasano nga saan nga rumsuod. Kat talaga nga saan nga nagbali. Manong nemi ti limandok. Nairusuod manong nemi. Kat siyempre apagapaman nga sa tinak na rikna. Nasladyak kabailan. Ngayon diin inutin ng iwali-wali manong nemi. Lumawlawa maten manong. Ta iwali-wali na nga rod.
Kasla kumanete barretang indugsul na san iwali-wali tapno lumawa. Ket ka po manong nemit at agur uray nga katas iti uneg. Isumeten adad ng papintas anang danum. Tapno saan ako na masaktan. Tapno kasta unay ti imas ken ganas manong nemi nga mariknak. No kasta nga rumwar ag pangatong ag pababa ti limandok mano. Oh! Nelson. Karen. Saan kanto ang babawi, Karen? Ngimadaan kan ti asawa, sir. Kasano? Kabayatan ngawan. Si kakin siya. Dagdag na. Kasano? No panawan naktun. Kasano no masikugan. Sir. Mapala ko, sir. Oh. Anong name Jack pagarupen nga iti dahi nga rabii ket iso iti panakapasamak nga naburak ti kristal nga salsalamet meta. Nga iti dahi nga rabii Jack na namaen nga mapisang ti talun ti langit. Ket saan akon nga virgin. Saan lang nga basta saan nga virgin. Na-experience ko ti kastaunay. Ti panakaulit-ulit ti nakpanakay tayo. Ti panangulit-ulit manong naming ni Nelson nga sinirekti kuweba. Iti kasla saan na panakamannog. Akasla awamet iti matyanan. Nakapapawot na ulit-ulit. Kaputa sa anak-anangan karedi nga nabii manong naming sardeng kon mas bisina konserto. In sardeng mi kanapan iti kusina pagamuan ti nang isarag iti kwarto iti makan. Magan kan? Katsika, nanganak na tayo na. Diya party? Kinang kayo tayo. Oh. Allah, sir. Apay mo ito nakastoy. Ginundawayam ti panakapartek ko. Ginundawayam ti kinalupoy ko. Mananggundaway ka. I'm so sorry. Ngayon talaga nga napatig ka kanya. Mamano nga namilig ti kastoy. Nabayagan niya, may destino ti adayo ti asawa. Awan ti panggap ko, nga dimteng ka di biyag ko. Ha! Nagbaling ka napatig kanya. Kaya patig ka na nayon. Kaya mo sawin, kabailam nga, isukat. Ti asawam, katsiyak ti pangisukatam. Saan nga isukat? Ano nga ron? Isukot. May isukotak lang. Kapag saan ka nawaya. Sa dinungamin ti ayan mo, apay nga dinak inururay. Apay nagasawa ka nga. Sakbay ko mga nagasawa. Saan ka umapay nagasasawa? Tinuray mo ko mga nagamamuta. Sa dinungamin ti ayan mo, dinawaya. Sikamat, apay nga dinak inuray. Kabali. Nagragsaktamen. Ore awan ti kalaysa. Nagtanagak lang ang kirida. Awan day ta iti panunot ko. Awan day ta di bukal bolaryo. Ngaman yapin nga ita ti mabaling ko. May babawi ka di pa nga ron. Ngam day iti tumunakin maudi. Ana? Day iti tumunakin maudi. Jaktun kayat maulit. Promise. Jaktun kayat ka maulit. Ngayon na inulit mi pa'y manong. Sakbay nga naturog kami. Sa kalpasan na, riniingnak, iti agsapan. Napasamak na manan-manong. Kasano nga nga malipatak na ito? Kit inulit-ulit naman manong. Di may isang rabi. Malipatak tungata. Idin ta panggap ko. Nga dito ti umunakin maudi. Nagipamigatak kadakwada manong. Kuwen. Nga bali, grasunak to na. Kanag iti kabalay ko, nanap-napa na. Tatinawagak manong nemi niya ligaya ket pati suna manong nemi at damat kahim ti hotel. No tumawag daking ka di balay, ibaga angan dagkuyog ta. Nga maik di balay yo. Sige. Ket no ibaga damat tumawag bet kayong karig iti parents ko, ibaga matkas diya nga imyanak na balay yo. Wen? Nagliningad ta.
Ala, ligaya. Kasano da ito yan? Apay, ada asawa na. Kituri da ito yung asawa na. Yung naglaing siya. Awang problema. Basta lagi sa mo itulok nagsikog ka. Okay na kasto ka biyan. Agpalingado woman. Manong nemi, impet-petan nagti kwarta ni Sir Nelson. Bayad, di kinabirin ko? No, masapol mo. Ano no, pagplete, nagado ka plete kon. Gatang mo taruhan, yun ayaw mo turong mo. Okay? Kan mabalik ka din nga maalat yung contact number mo. Tsaka yan. Di mo yan? Tsaka yan. Tinak makontak. Kan kas na konak, dayto iti umuna ken mawadi. Tsak, kayatin nga maulit. Yung maripatan naktungan ta. Ha? Tinaktungan ta sa pulen. No di mo iti ti contact number mo. Siyak nga ron ti bang ted ken kati contact number ko. Mabit lang. Hindi ito yung calling card ko. Ha? Just in case na di malipatan, just call me, baby. Manong name sa nagsimrek ti trabaho kiti di nga aldaw. Nagmalmalemak iti unag ti kwarto. Saklirin mo rin di mga aldawa. Damagin ni nanang. Kaya niya, at kinumaya. Namnapanan yung amin ngagkayam iti rabi. Yung bagamot ka dakinan, ngayon ti balay na. Api nga rin napuyatan ka, nung nga sadya. Oh no, nagkuyog kayo kit sa kaila nagawid din tibigan. Namnapanan nyo. Ang matandar ka lang ti party. Kasi wala yung ti kapaod, dito nga party, nagparpat nang. Madilag ti bagbagi. Tuan bigat, nakmilag trabaho. Agad na naklabit nang, hindi nakpakadanangan. Kabigatan na manon nemi, idi pagtrabaho mi, idi awan pa iti customer mi, masadig kanyak, mili kaya. Oy, istorya ka na. Ano napasawag siya? Okay ka na? Nalaing mo lang sunat? Nalaing na? Nalaing? Naglaing. Siga, nalalaing. Ni Robert ng Genobio. So nga, kuskas kasano lang, sinak to ni Nobio. Tagtalinada akong ni Robert. Kaya't mong talinay ka kirida. Inikanak pa'y kwarta na siga. Inikanak kwarta na? Inikanak kwartak ko naman. Inikanak iti kwarta nga nagbaling nga kwartak kasi siya eh. Siya nga rin. Awan? Intet mo ito contact number mo? Tsak kaya? Tsak kinaya? Diya contact number na intet na. Oh? Basta? Intet ko ito contact number ko. Baka every other day. Kung saan kat every once a week. Kasta ko na eh. Apay awan niya asawa na ito eh. Awan, natakanot na tayo. Kastamat ka ni Nelson siya. Nidistilo ka na tayo. Kinapod doon na, di kitinagannak yung kuha ng tikabalay na. Hanga dito tiyan ti balay na. Balay da. Dito yung nga dinistino. Di kita anak na, ano, tibang banda, di kita katugangan na. Basta, sumadlang nga mall ulila. Kastamat ka ni Robert. Ako ka, at ang gusto meron. Ano na, nagsasarundan, agtrabaho tan, friend. Karagpay sumanon name, insina, niligaya di boyfriend na nga ni June, kat nagtali na Eden kini Robert. Nga kada biyernes manong nemi ag dinner da mabanda ka no ag hotel. Idintro, tadinakmat makontak syempre ni Nelson at adyak dinamat amo tinumber ko. Yung number na inted na kanya. At na nagitirabi manong nemi nga saan na ka makaturo. Ar-ara pa apek manong. Ar-ara pa apek nga maulit maninday di. Ngam kasanon ti karik, nga dahi dito yung munakin maudi. Nelson,
Nelson, nateraminig. Kasano nga malipatak? Kasano nga malipatak? Dahil nga rabi, dahil nga nagpatnag. Idin to tayo sut ar-arapaapek. Nga ar-arapaapek. Nga damang kagat-kagat, karigiri mansanas ko. Nga ar-arapaapek, nga damangan kanyak. Nelson. Nelson, anya taramidek, anya dito hingin pariknam ganyak. Kasano mo malipatan? Manong nemi tinired ko tiriknam. Saan ko na? Saan ko nga tawagan? Inalak di manong nemi calling card na sa ko pinigis-pigis. Sa ko yung balang. Ore kahit ko katawagan, tsak matawagan eh. Yung balang kon. Naging kama nung naming in tuloy laeng di talo na pingit kanyak nga gararon. Ngam kaskas di manong naming awan ti mariknak. Nga ayat ti may sa kadakwada. Aging ka nga nadaanak manong naming ti baro nga admirer. Na customer mi manong naming iti department store nga pagpapayak. Wain manong. Rodi tinagan na. E may gamatang ti pantalon manong. O may kanto manin, sir. Rodi ko naman natang ganyan. Umayk tumanin. Sala nga gumatang. May kanto pa siya rin. Anong oras ti off mo? Alas 6. Ororayan ka alas 6. Ito na, no? Ito na alas 6. Anong nugan mo? Motor. Single motor. Kunak malano 4 wheels. Agur urno ka pa lang para ito 4 wheels ko. Sige. Barbaring kunak. Numalipatak ni Nelson. Babayan di pa nakikuyog ko kin ni Rodi. Ilubun ko kin kuha naman nun nemi gabutan na kapantalonak, sinakaw ko ni motor, sa ko inagkaman, inarakop suna. Damo man nun nemi, duwa pa lang, dito pala abagan na ti pagkapkaptak. Ngam gabutan na pataray, inarakop ko ni suna manong. Indinas ko, di barukong ko'y di bagina. Kasla, may pantiiliw ko kini Nelson. Naawis na nagdato ni hotel na. May atak. Tamnada nga malipatak ni Nelson ko. Ngayon, nag-dinner kami with lahing manong. Inigkaman na lang ti ima. Tinakpa inarakop, tinakpa binisito. Yan ang samat amot agaran na ito. Nakunak tinahakim ko man. Pitlumin tanak date. Nibaga ng kanyak I love you. I love you. Karen. Paano nung takpang muna? Kinabot nung na ato di kita garaaram kanyak. Ado kayo. Sakit sabi ko man siyak tinagkasat. Kaya't nakadi, oray no ibagak nga adam experience ko. Ano experience mo? Di ka pinadaan ti boyfriend? Istoryakin ka. Naparte ka. Saan ko napuputan na si Murta Kenkwana? Nag-hotel kami. Nipaikot kinabirahin ko Kenkwana. Ngamadaanan ti asawa. Oh. Kasta? Tsaka pinadaan ti boyfriend nga mat-experience ko. Nipaikot ti bagik, idiadaanan ti asawa. Basta kaya. Okay lang ganyan na Jay. Okay lang kaya ka? Tinang problema dito eh. Nag-sexta. Baka iba ka mga lalayang sunan. Apay, hanggang nga nalaing. Ako man pa'y padas ko. Imbag na dyan, asawa na, tanda padas na. Katamit na nari ka na susuruan. Sa bagay,
Saan nga nari ka susuruin? Yan, dinagmati awa-awisan ng manong. Dinagmati ang tawagan. Nakadlaw manong name niligaya. Oy, ano man ti problema? Tayo dyan nga makakuha. Ni Rudy. Di kami nagdedate kin Rudy. Haman, duwa kami nga nag-dinner. May baga na pa iti I love you kanya. May baga kengkuha na nga andan patas ko. May baga kengkuha na ti pudno. Nadaanan ti asawa, tinangdamo kanya. Sinalsud na kidiya, kasanong araw din na nalalaing iso nang imsyak ko na. Di mo tumapawagan ti loko. Di sikat bang tawag kengkuha na. Panasak man. Si Mungbat, hello? Rudy? Ito na namanin? Ti panang i-date mo kanya. Amom, no i-date na, kadawisan na kiti hotel, sumurtakin ka. Gabot na mailaw ka. Kailiw mo iso na. Saan nga sakti kailiw mo? Kaya't mo lang may kapantiiliw mo, kaya't siyak daramatem, kasta? Hamra kasta? I'm sorry. Yung manipot din na mo experience mo. Nabukawan di pa na kahit kuhin ka. So nga sanggan nga tawagan pa. Yung magtatimawag ka tap na yung bagagkin ka. Nagsinatan. Rudy. Tsaka itikas kin ka. Namak pa yan. No yung bagam to nga nalalaing di at asawa ng imsyak. Tisap sa bulukit, Virgin. Nagsyak ti umuna kentek na na yun. Saan ko subsublatin? Bye. Gago! Kinunak yung kuha naman. No, di na kayo di saan. Kumat na sa kinapakrak ko. Di ka matayatin kayo. Sikala ko matip. Kuha, gusto niyo ko na. Tap na lang may pantiiliw ko. Kahit ko nga tawagan ni Nelson Manong yung ayan na tinamber na. Kasano nga malipatak na dyan nga lalaki. Nagproblema akon Manong. Tajakmat nga rot amo no anya nga bangko Manong name itimbaga na nga pumapisanaan na. Sursurot ka na amin nga bangko kit napangko kitain na sa pulan no. Ada sa dyan ni Nelson. Kasano malipatak. Nagtalon nga bulan nga. Ala, Diyos ko. Saan pa kayo manatatngan? Oh my God! Imbaga kinilikaya ti amin. Ana, nagloko kan. Habi nga di mo, sinigod ko mati. Amo ko mga roda niya taramidek. Di mo timbaga. Kat nagtumar ka ko mga sigod Diyak mo tamo. Iso sa apo ay Di mo kaniya mo. Iso nga saan na ka masikugan ti boyfriend ko, tagtum tumara. Kinori ni Robert, anak masikugan, talaga nga ko yung sardeng. Abi di mo na ng insuro gayem nakpay. Yan, sarbi mo gayem ko. Nasaan mo matirak ba insuro nga, men? Tamo, kita mo. Di ka man nagdamdamag. Gaga. Nanyapay ita, masikugan. Di mo mga sa dinut ayan da siya nga Nelson. Anyan tarabihin kit ori man pa ipakamong keng kuha na maikasar na ka kumangaron. Kabilit nga ganak kabalasang. Kit ori ganak ko kuno balasang nga basta lagi di masuportaran na ti anak ko pagribangan na reta. Kasi nung sa pulak nga mapangka kare di na nga nakaangayan ti party. Dito pagsaludsudan. Saludsudan mo sa dinong at trabaho dahil nga Nelson. Kadi, uy, dahil taramida. No kaya't mo umamon no sa dinut, ayan, ti ama, ti anak mo. Kasta nga rin tinaramid ko manong nemi, dinamag ko kadakwada. Imbaga, ti pagabuklan tinagan na nagtrabaho ka no iti bangko. Imbaga damat no sa dino manong nemi.
Saan nakasimrek, iti trabaho kiti tingal daw, inururay ko manong nemi nga rumwar. Dayta nga Nelson, iti bangko, nga na pagada nga pagtrabahuan. Magrugin nga kruwar da kiti empleyado, manong nemi, naibusamat din ti empleyado, awamat din. Diyan makita, awamat din. Awanin. Diyos ko. Awamat. Agsalutso ta kiti kwartya ko na. Sir? Good afternoon, sir. Ay, ma'am, nakarakap ni bangko. Kaya narepa no, kumapay nakarakap alas 3 di mauding yung transaksyon. Aba ka ni ma'am? Salutsutak lang, sir, no? Dito yung trabaho ni Sir Nelson de Cuenta. Ni Sir Nelson de Cuenta. Okay. Nabayagan nga dito eh. Ano ya? Sa barin ti destino na. Sa tino. Imbaga naman. Kahit mo sa one adan sa San Fernando City, adan. Sa dyan ni destino. Iti lugar ni Mrs. na. Saan nga nito yung lawag ti destino na. Isumat lang ang bangko? Isumat lang ang bangko. Abi ka ni Miss? Awan? Awan, sir. Sige, sir. Thank you. Diyos ko, tala masarsara kam, Karen. Alisto kan tumet ngamin nga maalokoy. Gusto di ko na ni Nelson mano. No saan kong ipatpatig isuna nawaya ko mga kedkedak ori nakainumak. Anak mo't nga makuna nga nabartek. Tamok mo't tinararamid ko. Napuutak mo't manong naming inserrek na di hotel. Napuutak mo't manong naming no kasano di pa nang romansa na kaniya. Kaya pa nang balas ko kada kita nga romansa. Hapay ngamin nga. Nagsubliya kiti kabigatan na manong naming di bangko. Miss, adak manin, apay. Mabaling ka din nga mga contact number ni Sir Nelson? Tsaka mo Tahan damat ibagbaga kanyang contact number da, na kami nga gwardya. Di lang mabalin, sir. Ngayon pamuspusang mamamuhan. At nga tamat kita'y nasigint kang nga empleyado. Saan nga tamat nga dagas no, dawatom ka nakuha na ti cellphone number na, sir. Please, sir. Sir, please. Menchi na prusak peti takit ti gwardya manong. Ano ka di relasyon nyo kay ni Sir Nelson? Hindi napasamak mi ti may isang arabi. Masikugat, isot ama. Hana? Nasikugat na ka ni Sir Nelson? Hana ka may kasara. Hana ka may kasara, wen. Ngayon kahit kung may ipakamok yung kuwana, ti kasasaad ko, pagrabingan, paada karbingan na iti anak ko, adamat karbingan ti anak ko kayong kuwana. Ngayon saan na ka may kasar? Di na may kasar. Kahit mo nga damang ikasar kayong ka? Baruak pa Sir, please. Number na, ipamuspusam ko mga rule. Sige. Pamuspusan. Ikaw may anak to, may kanto pa siya rin ba na yun, ha? Paruwak pa yung peso. Kinapun nunay, di damo ka makita, nagkrusunada kung king ka. Katapnusan ka, nakamalasang. Susuruan nagnayaten. Nagan mo tayo? Karen. Siyak man di saldi. At least, manong name, adda pa nagbutas no kaskasanulaing. Guwapo mat na dyan ang kwardya. Guwapo mat katag krusunada nga dagos kanya. Ngam rumbeng lahi nga may pakaamok manong name kini Nelson ti amin. Naited na kanya ti number na tinawagan. Hello? Nelson? Saan na tayo? It's me. Karen. Karen? Si ka ng Karen nga namamum.
iti may nga party. In hotel mo. Napasamak iti nagpatnang. Ing karik idi nga day jati maudi kan maumuna kan maudi. Kinapudno na hindi ko mapilang tawagan kang pinigis-pigos ko iti calling card mo sa ko imbalan. Yung kasapulan ka. Yung kalikagom ko na naalat number mo. Dati guha dyan iti bangko nga nagtrabaho kami sut ng tid. Saldi tinagan na. Saldi. Ket. Adag dito sa Bernardo City. Baka saan ito naman pasama kang umayag dito. Umayag bakasyon kitinagan na kanya. Nung iliwak ka na ko, damabalin. Nelson, masiko ka. What? Masiko ka. Ngayon ka may kasal? Amok. Ngayon kahit ko lang ipakamukin ka. Edit mo to kanyang complete name and address mo, ID number mo, tagipatuludak. Di pang suportar ko kada kayo nga gina. Kasi nung araw din pa nakasibog ko. Di ako bakasyon na ko. Ada na kasagana nga manging kasar kanyak tapos sana agad kabalasan. Sino? Saldi, di gwardya. Di baga keng kuha na ti problema. Kininchayan na ti bagina. Tagayat mo? No sika kumatisyak. Sika kumati babae. At sino ko ka nakatadaan ta asawang saan mo. Saan na may hana kang may kasal. Saan ka di? Nga rumay unay? Ngayon ti saludsod ipatpatig mo ka ni Saldi. Kaya ang arti problema. Kasano ngamin nga malipatan ka. Kasano nga malipatak, dedi, may sarabi. Nang runag at nagbalin. Anta pakalaglag ipakang kakasano nga rin malipatan ka. Adalata kang desisyon no, makikasar ka. Iti lalaki nga samo kaya. Ay samong ipatpatig. Makasapsapulin nagtulain. Orin o adda makiasawa, maasawam, makiasawam. Makasapsapulim to. Hindi mo malipatan ako ng nga romansa. Diya kaya't nga damang padasak. Tamangan mo'y bagak to nga saan ka malipatan. Nga nalalaing ka nga amang. Amom, Karen, no magkipagsakit awan ayat, tita pusom. No awan ti ayat, ngagpadpada. Wano may mesa lang ti ayat, saan mo marik na tiragsak? Ngam naragsak ka, edididing, harabii, kapatipat-patig na, di ba? Kinipat-patig kami. I love you. Kayat ko, nga suportaran ti anak ko ka. Kahit kung saan ka mag-asawa ti sa bali. No saan mo madlang ipatpatig. Tati problema mo kat saan masolusyonan ti sa bali pay. Una sa bali pay nga problema. Problema mo tulahin na mag-asawa ka sa mo matgayatin. Baka sublikan tumadlangan niya. Baka patpadatan mo sa nga nawaya. So, oray na. Oray na, tap na makapagtulag ta na siya. Imbagak dahil sa manunemi kinidigaya ka, sige, come on, mayat. Kaskanyak. Apakin ka. Baka mapasamak to ng santan nga kakasera. Ikasera na kasuna. Tad na amin, libre. Kadi, ken kang runan ti amin. Pagpasahid lang. Kasta, hangak daw ti anak ken ka? Madia. Dakila problema no anak ka. Ngaron, dito ti problema kita. Hindi ipasangay mo ito anak mo kalpasan na. Ibagam tumat nga pagbasahin na ka, basta amunto nag-control. Ito importante makapag-graduar tahan. Napiapay kang ka, dawan ti sawsawir mo mamsyak nga ron.
Sige, no dahito tigasat na gayem. Agbalintang other woman. Nga si kalang tada anak na. Baka kidawak tumat ti anak. At tsak to nagkonkontrol. Adan to pakalaglag pakin ni Robert. Sinarong karanak nga rod. Manong nemi ket na pang kami iti inyawin nakmanen manon nemi ti balay di kinaganak ken kuan. I miss you, Nelson. I miss you too. Oh, Karen. Oh, Nelson. Namsak manen ti asok ka na ring engday ta silid. Nagmaris rusas dedi nga nagpat nagmanong. Kasla na ulit dedi nga imuna nga rabi. Naulit-ulit manong nemi ti eksena. Naulit-ulit ti senaryo. Naulit-ulit dagiti asok ka na ring eng. Naulit manong nemi dedi. Dialogue nga kunak. Oh, mapanak man Nelson. Wait manong nemi. Napasamak manen ti panagkaragsak mi. Dito kan balay. Dito ka nga agrubuhat, mapanagtrabaho. Dito ka nga kawin. Okay? Kasi ka nga ron. Pagsublik mo lang San Fernando. Ikarigatak, once a week, no may kaspasyarin. Ngayon nakaspagalikan na saan ko kaya. Twice a month. O no, once a month. Oreta na naala konting bank account mo. Sadyang yung deposito, timasapol mo. Hamulip-lipatan pa nagpa-check ka. Ito upatan o no inam nga bulan, no, palubusan na ka nga lang, kastat lang ang mga sales lady, yung saan na ka doon na palubusan. Ay, katkanton. Tapos nakasta ka dito kantulatan. Nakasarito kang dabapangin ni mama. Saan na ka may bayan? Numampay, sikat may kaduwang asawa. Yung bigbigan na kamanugang. May kaduwang manugang. Manong nami pakadak nga ruden kadagiti naganak kaniyak. Kasaan kami kakasiraan pa manong nami. Kini ligaya. Impundo katakwada manong nami ti kasasaad ko. Ket no pa'y naramanak titong paninanang. Kaya mawalan tinaramidan na. Kasto'y maten tigasat nga kinayat ko. Tisaon da kanyak manong nasime! Sige! Pumanaw kan. Kapag namang ibabain ka. Kuri ko Muhammad kasto'y kinakurapay kinanumutayo na sanga kasat aramid mo. Anang ko na naging tao. May saka lang ang kirida. Kasano no, saan na kanto kapag ano dyan lalaki kit patakwatin na kanto. Kasano no mamon dyan asawa na kit rautin na ka, dangran na ka, riribukin na ka. Nasaan kanto ba na naragsak? Basol mo dahil ito kinahit mo. Sige, pumanaw ka nito. Yun lang. Anak nem, no ganakak to. Mabaling ka din nga sika to. Daka ito may mga sikaso kanya. Uno, agawid akto dito. Daka ito kaduhak ng mga sikaso. Iti apo ko yun. Imawang kanon ti bibiyang da kanyak man. Nagtali na da kang aro ti sidong di kinaganak kini Nelson manon nemi. Kat nasayat naman. Ala, gapota ibat patik mo ti anak mi. Kat bilang da kamad may katuwa nga manugang mi. Nasyat mo't kunak ta. Dadya manugang mi, kandigiti apu ko mi, hami makaden na, ta ijamat San Fernando City di Ayanda. Hamat nga nayawid ni Nelson ida ditoy. Nangruna idi ni destino dito ni Nelson. So nga sika, iti talaga nga, bigbigan mi nga manugang. Agyaman ak kasta, nana, tata, ikit mamakin papangor, tawag mo ka na kami Kapot manugang da ka. Dito lang nga maamuan ni Eva nga manugang mi. Nga taga San Fernando City, ti amin, kat trumaotod to. Yang mga pagtanagan. Nakasagana kami nga magsalak. Nimkeng ka. Teko na karod.
Manugang mi sunang, sami pa'y nakadandan na. Ket sika ti may kadwa nga manugang mi, kadandan nami, ket adada nga sika, ti bigbigen mi nga asawa ti anak mi. Sana nga ron nga narigatan manunay mi nagtali na edak iti sidong da, ket mapanasapan na rumwarak mat, ano pa nagpa-check up, ken pasarimat makikaruba. Tumultulong akmat ka nagditrabaho ti o nagtibalay manunay mi. Ket iti karuba, ay, sika ayat ay asawa ni Nelson. Ang nasak ti asawa na, nana. Apin nga ron nga da karitagan, masikog ka. Ket saksang patan nakamat ni Nelson ako. Asak ti may kaduang asawa na. Ay, wala ta nakita ba't niya di asawa nang samot nga sika. At dito mat idikat ti nagkasaranda. Ngayon, saan nga nagpaot dito ta kalpasan ti kasar, nag-awid damod lang sa San Fernando City. Nung kasta, nangalan ni Nelson ti asawa na nga sa balik at dito nga nagtalne tapos nantakat kadwari kiti naganak keng kuana, mayat mo ta. Nga bato sang kayat ni Eva, iti agnaed iti sidong na naganak ni Nelson, nangalan ni Nelson sa bali. Tapos nantakat kadwa, kiti naganak keng kuana kasjay. Una na, hindi nyo basit iwarwaras, ay, datang artiletes ita. Amo kita nga sumbatan iti saludsod, kita saludsod kanyak, asal saludsudan na siya sino kakano, ket ibagaktun katakwada, nga sika ti may kadwa nga asawa ni Nelson. Manong Nemi, iri may pasngayan ti anak ko. Babae, ni Angela Manong Nemi. Anda iso na idi, ni Nelson. Iso nga rin tinang panagan, kanang iristro tinagan na siyak ti ina siyempre isot ama, kabot anak mi nga doa. Maragsakan ako na itanda na anak ta. Di mo baybayan ti bagim, basta mati anak ta. Uritad na ni mama. Ken napakawandak mo tindatatang kininanan. Ino kas kasanulaan, kitagawid na konsit yung balay. Isa dyan nga, danunan na kami nga gina. Napimpitnas nung takit isidong na mamakin ni Papa. Napimpitnas si pagyanan nyo, saan? Gagangilan di balay yun, di ba? Baka pudutin ito sa anak na takit kasapulan ng aircon, kanaon aircon nyo. Mayat ka kumanga rudmet, no? Ay pagtatatang kinanang. Tapay on, kamsat mo, tsak nga orti na udi. Mayat met. Bale, duwadanokan nga gabalaya. Iti mga sikaso kada kayo nga gina. Nelson, kano nga panawam ti asawam katsak ti kadanam. Dandanin. Ha? Kinapudno na. Kadinamuan ti asawa. Ngadda ka. Ngadda ka ng sangpat ko rito'y. Limamisan ti asawa. Aking ka nga. Bimalas met. Ana. Kahit mo sa wen-wen. Tiyan mo kidikit sana nga maramid. Tamay sana disente na babae. Inaramid na. Iso nga manipod mo't idinamuan na ngadda ka. Ken manipod idinamuak ngadda mo't sa balikan ko na. Saan kami nga kakita? Iso nga tiwag tanagam ka rin. Tatumteng to di guntaway. Ngada kayong nagina. Itisang patak. Kasano nga naging anak yun? Mabanin siguro pagtulagan minto nga pagsagesa kaming anak. Either nga dyan na tumay, wano dyan na oti kanto. Nadano minto ti korte ti problema. Kat kasanto ti desisyon. Sagesa kam ti anak. Tiso. Ngayon kas pagarigan ta iso ti ina kat adada nga iso papanan ti anak. Well,
Nasasiyat man yun. Orit at damat anak ko king. Sana nga agaagaw ha. When saan ka nga agaagaw. Kabay lang ka kumamit ka naksiden. No sana kasi at tinaramit ti asawa. Awanin ti marik na kayat kang kuana. No di kat naibukbuk amin keng ka. Naging ka manon nemi ngay di adan talo nga bulan ni Angela. Nagawid manon nemi das. Nagawid ni Nelson dito lawag nga awit nan di kita rawatan. Kahit mo masawin. Siya kundi ka din nam. Da kayon. Alrasan ti pa nagsinami kini Eva. Ligit anak yung ngay. Napanamin kang kuwana. Tadatot pagayatan na kinaganak kang kuwana. Kastamat ti pinaburan ti korte. Mabalinak to nga kasar. Paanal bintupay lang ti kasar mi. Nagselebrar ta nga ro, doon takit ada talon nga bulan, ti anak ta. Pabunyagan ton, ken mabalin manen. Talo nga bulan, mabalin malin Nelson. Selebararan dati amin. Kat nakaragraksak kami manong nemi, syempre, tamo ko na nga sa anak nga kiridan. Sa anak ko na makunang anterwoman. Ini mamuan ti kayem ko kaniligaya manong nemi ti amin umapapal kanya. Napiyapay kang ka-friend. Tamabukod amon ni Nelson ngim siya. Uri taong pa anak mo. Pag ko naam, masiko ka ko. Ana? Yung palubos mo. Kahit ko anda pakaliglagi pa kin ni Robert. Iskina na kumamatin di asawa na tasakmatan kadananan niya. Kumaa, nagasgasat ka kim siya. Dakil pa iti posibilidad na nga maikasar na ka ni Nelson. Nga maging kakaragitoy, manunay nga duwan ti anak mi kini Nelson. Babae kan lalaki. Sampay narugyan, manunay mi ti panakaanal ti kasarda kini Eva. Nung pagkasta para kaniyak, oray no sang kami nga nagkasar kini Nelson, ngem agasawa kami. Asawa na, nga datuwa nga anak mi. Daw-dawat ko, tap nagbalintumit lang ang legal, mapaanal ton ti kasarda kini Eva, tap nalikasta, masigurado, nga kuka kon ni Nelson. Dito garot, ti pagkasalita, manong, kaya manaklaunay ti anos mo nga nangibasa. Et sabi ko nga, siyempre, damat ni batik nga adal, nadaman, kan pagsarbingan ti biyag, kanaginipadak nga nagdengeg, kan nagbuya more power to your program. Toy, yaman nga pagkaya mo, Karen. Thank you, Karen. Thank you, mat kadagit na nagbuya.